everyone! It's me, Diaz, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, nandito tayo sa mall at iuuli ko kayo dito sa Rockwell naman. So, tingnan natin kung ano yung mga pwede nating bilhin dito at kung ano pa yung mga store na pwede natin tingnan ng mga products. If you're interested, please keep on watching. Nahihilig na ako sa brown. Ang ganda kasi ng ano. Ang cute ng mga bags nila dito. Nandito kami sa Michael Kors ngayon, guys. Ang cute nito. Nagustuhan kita. Color brown. Tsaka ito. Color black. Ang cute. Yung ganito po, how much? Oh, mas mahal siya dito sa brown. Second floor na ng Rockwell. So far, nakapunta na kami sa mga store ng mga bags. 8 Speed at Michael Kors. Naningin kami ng mga bags. Nakakatuwa lang mag-window shopping, diba? Kasi ang maganda talaga ng mga bags. So, mag-i-insert na lang ako ng mga clips para makita nyo din. Nakakatuwa ding mamasyal dito kasi kung mahilig kayo mag-picture, madami kayong pwedeng pag-picturean dito na mga pwedeng background. So, sobrang cool pa nung ambience, nakaka-relax talaga. As in Christmas na talaga yung feels dito sa Rockwell. Ma'am, yung ganito niyo po, magkano? Piece na ganito. 1.3. Saan po gawa yung materials niyo na ganito?
Cyclops po ay 36. Sir, nagsisale po ba kayo sa mga ganito? Tuwing kailan po? Depende sa announcement niyo po. Sige po. Guys, nandito na kami sa Uniqlo. Tingin tayo ng damit. Meron sila dito mga pang casual na outfits, mga pang business attire, tsaka ito, mga dress. Ayan. Ang gusto ko sa Uniqlo, maganda talaga yung tela nila, tsaka tumatagal talaga. Tsaka yung mga color nila. Oh. Meron mga dark, meron mga pastel color lang. Ayan. Tsaka yung mga jacket nila. Magaganda talaga yung tela. So, tingnan natin. Ito guys. So, lambot talaga niya. So, yung ganitong klase ng jacket nila, nasa 1,290 pesos. Ayan. Din sila ng ganitong mga pants. Ang price niya ay 790 pesos. Meron pang ibang mga colors. Ayan. Dami nilang stock, guys. Sila dito, guys, sa mga pambata. Ayan, dami niyang pamimilihan. Mga pandalaki, tsaka mga pambabae. Yung cute na mga dress nila dito na pambata. Ayan. Cute! Ayan, daming choices. So, yung mga ganitong dress, nasa 990 pesos siya. Sila dito guys, so 1,908. Ganda ng color. Rockwell, your favorite mall. Shoutout sa'yo, Ma. Lagi kang nanonood ng videos ko. Ayan, naalala kita, Ma, kasi lagi gusto mo di ba tumutugtog ng piano. Ayan po palagi. Busog ako. Ang laki pala ng serving nung na-order namin. Though nabasa ko naman siya na ribs at chicken talaga. Dahil may 2 side dish yung kasama niya. Hindi ko lang in-expect na ganun ka laki yung chicken at saka yung sa ribs niya. Pero masarap naman. Sulit na sulit talaga. So sa bahay ko na lang mamaya kakainin yung mga nitira.
So, bumisita kami dito. Dumaan lang kami. So, time check natin is 10:20 na. Ayan, meron ng mga palight si Kuya. And merong guarda dito. Kuya, kunin mo na ako na outfit. Nandito na ako sa labas ng bahay mo. Ayan. So, kanina, madami din nagpapapicture dito sa labas. Ayan yung itsura niya ngayon, guys. So, ang ganda. Lalo na sa personal. Hey guys! So, ngayon nakauwi na ako dito sa bahay. And I forgot to mention, dun nga pala sa mga gustong makita in person yung ganitong klase ng artwork exhibit na pinakita ko sa inyo kanina. Feel free to visit them sa Rockwell Center, Makati. Ayan, nakakuha din ako kanina ng invitation nila. Nakalagay dito, ayan, Greater Heights, a Gallery Joaquin Rockwell Inaugural Exhibit by the one and only Mr. Michael Capnio. So, Filipino din po siya at sobrang ganda ng mga artwork na nakita namin din kanina. Sobrang matutuwa dito, I'm sure, yung mga tao na talagang into artwork talaga. Kasi kitang-kita nyo, lalo na sa personal, yung pagka-detailed ng paggagawa niya. As in, lalo na pag malapitan, sobrang may enjoy nyo. Madami din siyang piece doon. And, oo nga pala, nakalagay din dito sa invitation nila na yung artist reception nila is sa December 4. This Saturday, 4 o'clock p.m. Then, yung exhibit naman nila is from November 29 hanggang December 13, 2021. So, kung malapit kayo sa Rockwell, bumisita na kayo dun, guys. At dun sa mga gusto namang puntahan, ganon, talagang personal na makita yon. Maganda talaga siya at worth it yung mga artwork na makikita nyo dun. So, yun na nga guys. Dito ka na tinatapos yung video natin. Sana nag-enjoy kayo dun sa pamamasyal natin kanina. And insert ko na lang yung mga clips na nakuha ko kanina. So, that's it. Dito ka na tinatapos yung video natin. I'm Ivy Diaz again. Thank you guys for watching and see you on our next video. Bye guys!